Super juicy. Super tender niya. Yan ang ating side dishes. So, kain na tayo! Hi guys! Welcome back again to HungreeCatt Food and Travel Channel. And today, meron ulit tayong recipe video and super exciting kasi medyo nag-invent pa kami ng recipe para sa isa sa mga favorite naming pagkain, which is LITSON LIEMPO. So parang ano siya, ANDOK style or baliwag style na LITSON LIEMPO. Minarinate na namin yung ating pork belly slab and super excited na kami iluto siya ngayon. Kung bago pala po kayo dito, ito po ang HungreeCatt Food and Travel Channel kung saan meron tayong mga easy to follow recipes, meron din tayong mga food reviews dito at mukbang na mga niluluto namin at may mga travel vlogs din po ako dito kaya subscribe na kayo and click the notification bell para updated kayo sa latest videos natin. So, ito, simulan na po natin yung paggawa ng ating marinade. Ito yung ingredients natin. Onion, bawang, kalamansi, lemongrass, paminta, toyo, at sugar. So, gagamit din tayo ng simple blender. Yan. So, ito yung liempo belly. Yan. Maganda yung layer ng fats niya. So, ito na yung nabalatan natin na bawang. So, kahit buo-buo siya, okay lang yan. And kahit malaki yung hiwa ng sibuyas at lemongrass or tanglad, kasi i-blender naman natin siya dito sa ating mini blender dito. And then, ito yung ating calamansi juice. Strain natin yung buto para hindi mapait. Kaya, start na natin i-blender itong ating mga ingredients. So, ito yung tanglad. And then, lagay mo ng bawang. Pagsamasamahin nyo lang silang lahat na ganyan. And then, ilagay na natin yung calamansi juice. So, siguro mga 1/4 cup lang to. Pero, dagdagan nyo kung malaki yung liempo nyo. Actually, medyo onti itong nalagay namin dito. Kaya, dadagdagan na lang natin siya mamaya. And then, mga 2 to 3 tablespoons ng sugar. Depende rin sa tamis ng gusto nyo. And then, lagyan nyo po ng paminta kung gaano rin karami yung paminta yung gusto nyo. So, overall, mga 1/2 cup na calamansi juice and then mga 1 cup na toyo po yung nagamit namin dito sa marinade na to. And then, 3 tablespoons na brown sugar. So, i-blender nyo lang po siya hanggang sa maging pino na yung mga ingredients. And magdagdag lang po kayo na paunti-unti para mai-adjust nyo yung lasa according sa kung gusto nyo maasim-asim or maalat-alat. So, yung amoy ng lemongrass yung mangingimabaw dito, sobrang bango. And ito, kitang-kita nyo yung fiber ng lemongrass. Tikman nyo na lang. Kung gusto nyo siyang mas maalat, dagdagan nyo ng toyo. So, ito dinagdagan namin siya ng toyo para mas maalat ng onte. And ito yung secret ingredient ni Alvin. Meron kaming Knorr seasoning na nilalagay dito kasi may ibang linamnam siyang nilalagay or na idadagdag. Hindi po ito sponsored. Nagustuhan lang talaga namin siyang idagdag dito. So, ayan. Ito na yung ating marinade. Ibubuhos natin siya dito sa ating pork. And hihiwaan natin yung ating pork belly. Kagaya ng ginawa natin sa lechon belly para mas pumasok yung marinade natin dito. Mas masipsip siya nung laman. Ayan. So, kitang-kita nyo yung mga fiber ng lemongrass. Sobrang flavorful nito. And yung mga fiber ng ating flavorings is sasaksak namin siya. Ipapasok namin siya dun sa loob ng packet na hiniwa namin para pumasok yung flavor na ginawa natin dun sa mismong loob nung ating marinade.
So, hindi lang siya sa labas nagkakalasa. Kasi usually ganun yung marinade, 'di ba? Unless na i-massage mo at hiwaan mo yung karne mo. Sa labas lang siya usually may marinade. So, kapag hiniwa nyo siyang ganyan, hiniwaan nyo siya ng packet at ipapasok nyo yung flavorings doon yun, mas papasok yung flavors sa loob. Kaya ganun yung naisip namin gawin. Sobrang flavorful talaga yung naging product ng ganitong technique. Yan. So, ayan, ibabad nyo na siya doon sa marinade na nagawa nyo. So, kung kulang yung marinade nyo, dagdagan nyo na lang siya para mas mababad yung laman ng inyong karne. And then, naisip namin lagyan siya ng olive oil kasama ng marinade. So, takpan nyo lang at ilagay nyo sa refrigerator overnight. Yung ginawa namin dito. So, ayan, this is the next day na. Ayan, so nandito na tayo sa ating super cute na kitchen. Ito, nakuha na namin siya sa ref. This has been marinating overnight. Sa ref lang siya nilalagay, hindi sa freezer. And ilalagay na natin siya sa turbo broiler natin. So, ito yung turbo broiler natin. Meron siyang pang salo sa ilalim and itong low rack yung gagamitin natin. Meron kasi siyang high rack tsaka low rack. So, as always, syempre, you always cook with clean hands. Kaya huwag po kayo mag-alala. Tara! Oh, sakto. So, this is around 1.8 kilos, bebe, diba? Saktong-sakto siya sa ating turbo broiler. Ang ginagawa namin is, tinanggal namin yung extra moisture and mga flavoring sa taas para hindi sila masunog. Kutsara na yung ginagamit namin. Pupunasan din namin siya ng paper towel. So, makakatulong to sa pagpapakrispy nung balat. And next naman is lalagyan namin siya ng oil. So, olive oil yung gamit namin dito. Pomase olive oil. And massage niya lang yung oil. So, ito yung makakapagtulong na magpakrispy nung balat ng ating LITSON LIEMPO ala ANDOK or baliwag. So, comment po kayo, ano po bang mas gusto nyong lechon liempo? Or meron ba kaming brand na hindi alam? Please let us know in the comments para matikman natin yan. So, ito po, i-bake natin siya sa 180 degrees Celsius or 356 degrees Fahrenheit for 60 minutes. So, ito yung medyo lowest setting ng aming turbo broiler. And 1 hour natin siyang lulutuin sa ganitong temperature. So, ito yung itsura niya halfway through the 1 hour. Tapos na yung 1 hour na pag-bake. Buksan natin. Wow! Grabe ang ganda ng balat. Mas maganda ito ngayon kaysa dun sa first time natin na tinry ito. Beno? Yeah, so exciting! Itong part na mataba sa gilid. Try namin siyang i-elevate para maluto siya. Ayan o, nakababa kasi siya, diba? Siya yung nakababa na part compared dun. So, yung dun lutong-luto na. Ito, itataas namin siya. Ayan. So, roast garlic yung tawag dito. Nakikita namin to sa mga cooking channel. Ayan. Tatanggalin mo lang yung taas ng oil. Olive oil itong gamit. Ayan. Tsaka, lalagyan na rin namin ng ayan lang, para masaya. Ayan. So, iaangat lang namin to. Ayan. Ha? So, ibibake ulit natin siya for 30 minutes. Same temperature, 180. Para mas maluto pa siya sa loob.
magluluto tayo. Ayan, nagta-time-lapse. Magluluto din tayo ng okra. Tapos, meron din ulit tayong side dish na inihong na talong, nabalatan na to. And, ayan, kamatis and sibuyas. Ayan, kakabel niya lang. Tapos ng 30 minutes. Ayan, yung itsura niya. Wow! Wow! Ang lutong. Ito, hindi masyado. Pero ito, can you hear that? Ito, medyo may kunat. So, itong other side na mas makapal yung taba, parang gusto pa namin siyang maluto. And para din mabigyan tong side na to. Ito kasing balat na to, ayan o, super crispy niya na talaga. Pero itong part na to, nakiki-crispy pa to eh. Kaya gusto pa namin siyang isalang for siguro mga 10 minutes para lang make sure na luto din to. Ito nga pala yung side dish natin. Pinipare ni Bebe. Inihaw na talong, kamatis, sibuyas, saka okra. Meron pang mas mababang temperature itong turbo namin, which is 150 Celsius. And then 10 minutes. Ayan, so luto na siya and medyo pinarest namin siya ng onte dyan, pero ililipat na natin siya sa ating serving board. Yes, serving. Then, kunin din natin itong garlic. Ayan, so ito na. This is the moment. Hihiwaan na natin siya. Wow, grabe siya. So, ayan, tikman na natin. Meron tayong malaking hiwa dito. Ang crunchy. Mainit pa. Super juicy. Okay. Tikman na. Ang sarap. Nababaw yung lemongrass. Ang sarap. Pero mas malasa siya dun sa mga may outer part. I mean, sa may... outer part. Super tender niya. Sarap. So, gusto ko rin tikman yung ilalim dito. Kasi ito yung nababad sa marinade. Juicy rin siya dito. Parang ang sarap ng ribs. Ayan. Tikman natin tong part na to. Lemongrass na lemongrass na. Sarap. Sarap siya. Lumasa at kumagat yung ating marinade. So, iniwan lang natin siya for overnight. Pero kung gusto niyo pa siyang mas matagal, like 24 hours, pwede rin yun. Pero success. Maganda yung timpla natin. Masarap siya. Hindi ko masasabi kung
super kagaya siya ng andoks and baliwag, pero okay na okay sa amin tong recipe na to. So, ito nga pala yung extra marinade natin na hinaluan ko ng onting drippings dito, galing dito. I-reduce ko siya para parang na rin siyang sausawan. So, ayan, ready na kami kumain. Ito na yung na-reduce na pinakuluan hanggang medyo lumapot na marinade. So, ito na yung turmeric rice ni hubby and ang ating side dishes. So, kain na tayo! Sarap! Ito na yung roasted garlic natin. Pag ini-squeeze mo to, lalabas na siya. Sarap yan, roasted garlic. Kung itatry nyo tong recipe na to, please tag us on Instagram or comment down below kung itatry nyo siya and balitaan nyo kami. Ito yung turmeric rice ni hubby. Sarap! Wow! It's mine. Grabe yung balat. Grabe, grabe, grabe! Ang sarap! Guys, ito yan. Yan! Yum! Healthy yan! Roasted garlic. Bago. Alam na. Pagatin na natin to.